Mga Lodi, wag po sana skip yung mga ads, maraming salamat. Dustin Reese, The Kirin. Master Kulits Kabanata 1231. Pang ng kalungkutan. Splot. Ang matalim na kanila ay nasuksak sa likod ni Hector at lumabas mula sa kanyang dibdib. Isang patak ng dugo ang pinalamutian sa may kantab na talam. Og, nanginginig ang katawan ni Hector, nagyelo ang kanyang pagpapahayag. Likas niyang ibinaba ang kanyang ulo upang makita ang dulo ng dagger na umaabot mula sa kanyang puso, nadahanda ang tumutulo ng dugo. Ah, ang biglaang pag-ikot ng mga kaganapan ay nag-ikot sa lahat. Walang inaasahan na gagawa si Brayden ng isang biglaang at nakamamatay na pag-atake. Hindi ba dapat itong maging isang buhay para sa isang buhay? Dinala ito ng taong ito sa matinding antas. Hector, nagulat din si Dustin ang kanyang pansin ay nakatoon sa Tyler at Kate, at hindi niya inaasahan na ilulunsad ni Brayden, bilang isang hostage, ang gayong pag-atake. Do, Dustin, alagaan ang anak ko. Mula ngayon, sinabi ni Hector ang kanyang huling salita ng may matinding kahirapan bago ang kanyang ulo ay walang buhay. Kahit na sa kamatayan, nakakahanap siya ng kaluwagan. Nakita ito, na malamig at hindi gumagalaw si Kate hindi naman siya naapektuhan. Tiyo, kabilang sa karamihan, nagpakita ng mga palatandaan ng sakit ang mukha ni Trent. Ano man ang mga pangyayari, ang dalawa ay mga kapatid na lumaki ng magkasama at nagdala ng bigat ng kanilang pamilya sa kanilang mga balikat. Ngayon na napatay na si Hector, hindi makakatulong si Trent na makaramdam ng kalungkutan. Gayunpaman, hindi niya naglakas loob na ipahayag ang kanyang galit dahil hindi niya kayang saktan ang mamatay. Ikaw ang matandang bastard. Pumunta sa impyerno, si Brayden ay tumawa ng masama, minawi ang madugong kaso, at pagkatapos ay supotin ng malakas sa likuran ang katawan ni Hector. Thud, ang walang buhay na katawan ni Hector ay lumipad ng ilang metro at lumipad mismo sa mga paa ni Dustin. Tiyuhin, tumutok si Dustin, nanginginig ang kanyang kamay habang sinuri niya ang palso ni Hector, ngunit nakita lamang ng kanyang mga daliri ang kawalan ng buhay. Higit pa siya sa pag-save. Kritikal na nasugatan si Hector, at ang kanyang puwersa sa buhay ay nasa gilid ng pagputol. Ngayon, nagdusa siya ng nakamamatay na suntok, at kahit na hindi siya makapagligtas ng mga immortals. Maliit naman ang go. Hindi mo inaasahan ito, di ba? Matang ahas na tanggalin ako, ito ang iyong kapalaran. Natuwa si Brayden. Bukod dito, hayaan kong sabihin sa iyo ang isang malupit na katotohanan. Hindi lamang ko papatayin ang iyong pamilya at mga kaibigan, kundi papahiwalain ko rin ang iyong babae. Pahihirapan ko siya sa harap mo, ipahinahin niya ang kamatayan. Ano ang pakiramdam nito? Nagalit ka ba? Gusto mo bang patayin ako? Sa kasamaang palad, hindi ka magkakaroon ng pagkakataon. Mula sa sandaling pinalaya mo ako, itinalaan kang mamatay ng walang libing. Hahaha, ha ha, habang nagsasalita siya, sumagsak si Brayden ng pagtawa. Isang maliit na artista na militar ang naglakas loob na hamanin siya. Parang isang langgam na humahamon sa isang higanteng puno. Brayden, dahan daw ang tumayo si Dustin, na ipinahayag ang bawat salita, ang kanyang mga mata ay puno ng walang hangganan na hangarin sa pagpatay at kalungkutan. Nakatayo ang kanyang buhok, at ang kanyang mga damit ay lumubog kahit na walang hangin. Isang labis na aura ang lumabas mula sa kanyang katawan na nagbaril ng diretsyo sa kalangitan. Naramdaman ng bawat isa ang isang mabibigat na timbang sa kanilang mga katawan na ginagawang mahirap huminga. Isang hindi maipapalarawan na pakiramdam ng pagkabalisa ay biglang lumitaw sa loob nila. Parang isang napakalaking krisis ay mabilis na nagdudulot. Brayden! Ipaputan ko kayo sa isang libong piraso. Hindi na maipigilan ni Dustin ang kanyang galit. Ang kanyang buong binaril ay tulad ng isang mabangis na hayop. Buksan ang apoy. Mabilis na sunog. Kabanata 1232 Watermelon Explosion Si Brayden ay nagulat at mabilis na bumalik. Bang! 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 Tumawag ang mga baril, ngunit lahat silang tumama sa mga after image ni Dustin, na hindi nagdudulot ng anumang pinsala. Mabilis! Itigil mo siya! Naging mapatla ang mukha ni Brayden, at tumakbo siya. Baliw ang lalaking ito, hindi rin siya natatakot sa mga bala. Ano ang hinihintay ninyong lahat? Tumulong ka, mabilis na tumugon si Kate, nagutos sa isang grupo ng mga bantay na sumulong. Hayaan akong umalis, sumusulong si Dustin, hinawakan ang ulo ni Brayden at nagsisikat siya sa lupa. Tulad ng paghawak ng isang walang buhay na isda. Sa susunod na sandali, biglang tumigil ang baril, natatakot na maaaring tumama nila ang maling target. Huminto din ang mga makapangyarihang gwardya sa kanilang mga truck, hindi naglakas loob na gumawa ng anumang pantal na paggalaw. Dustin. Nagbabala ako sa iyo, huwag gumawa ng anumang walang kamalayan. Kung saktan mo si Brayden, haharapin mo ang isang malaking kalamidad. Mahigpit na sumigaw si Kate. Binatang lalaki. Itigil ang instant na ito. Sumigaw ang mga kamag-anak ng pamilya Grant. Sa sandaling ito, nararamdaman ng lahat ang nakakatakot na hangarin na patayin na nagmumula sa Dustin. Ngunit dahil sa masarap na sitwasyon, walang naglakas loob na kumilos ng walang pakialam. Maliit na pang. Mas mahusay kang magingat. Kung saktan mo ako, magdurusa ang iyong buong pamilya. Malakas na nagbanta si Braden. Kahit na nakuha siya, napapalibutan siya ng mga tao ng pamilya Grant sa pakiramdam ng ligtas. Hindi siya naniniwala na mapanganib ni Dustin na alisin ang buong pamilya niya. Karapat dapat kang mamatay. Ang mga mata ni Dustin ay halos nagpapalabas ng apoy habang dahan-dahan niyang higpit ang kanyang hawak sa ulo ni Brayden. Ang nakakatakot na kapangyarihan sa kanyang mga daliri ay tumasok sa laman ni Brayden at unti-unting umabot sa kanyang bungo. Mabilis na nakatakpan ng dugo ang kanyang mukha. Kaalternasyon. Hindi makatulong si Brayden na sumigaw ng takot habang tumaas ang takot sa kamatayan sa loob niya. Maghintay. Mangyaring tumigil. Sa sandaling ito, sa wakas ay natatakot si Brayden at nagsimulang humingi, Dustin, mangyaring kalmado. Kung patayin mo ako, hindi mabilang na tao ang mamamatay kasama ko. Isipin ang iyong babae, isipin ang iyong pamilya. Lahat silang iilibing kasama mo. Nagkamali ka, ang iyong pamilya Grant ang inilibing. Patuloy na gumagawa ng presyon si Dustin gamit ang kanyang mga daliri, matindi ang kanyang mukha. Crap, Crack! Crack! Nagsimulang lumitaw ang mga bitek sa bungo ni Brayden. Damaloy ang dugo mula sa kanyang mga mata, tainga, ilong, at bibig. Ang matinding sakit at takot sa kamatayan ay naging umiyak si Brayden at humingi ng awa, mangyaring. Huwag akong patayin. Alam kong mali ako. Humihingi ako sa iyo, isave ang buhay ko. Hanggat hinayaan mo ako, ipinapangako ko na hindi ka pananagutan. Pwede akong manampa. Alam niya na kung hindi siya sumuko ngayon, maaari talagang mawala ang kanyang buhay. Dustin, itigil ka agad. Kung patayin mo si Braden, mamamatay ang buong agad na pamilya ni Natasha. Nagbanta si Kate. Ngunit bago niya matapos ang kanyang pangungusap, nagkaroon ng isang nakakabuti na pagsabog. Sumabog ang ulo ni Braden tulad ng isang pakwan na tinamta ng isang cannonball. Mahalaga ng dugo at utak sa lahat ng dako. Ano? Nang nasasaksihan ang ulo ni Brayden, nagulat ang lahat. Hindi sila makapaniwala na, sa ilalim ng napakahigpit na seguridad, talagang naglakas loob si Dustin na patayin. Hindi siya nagmamalasakit sa kanyang sariling buhay o sa buhay ng kanyang pamilya. Malamo. Nagpapakamatay ba ang lalaking ito? Talagang pinatay niya ang batang Panginoon ng pamilya Grant. Baliw ganap na mabaliw. Ang batang ito ay gumawa ng malaking pagkakamali. Hindi niya dapat nasaktan ang pamilya Grant. Maaaring harapin niya ang pagkawasak ng kanyang buong lahi ngayon. Nagbulong ang mga bisita sa kanilang sarili, at siguradong magalit ang buong pamilya Grant. Ang mga kahihinatnan ay isang bagay na hindi maaaring magtiis ng sinuman. Kabanata 1233 Ang paghihimagsik. Patay. Patay na siya. Natungkot si Kate, bukas ang kanyang magagandang mata, nagsusuot ng pagpapahayag ng kawalan ng paniniwala. Hindi niya mahulaan na talagang maglakas loob si Dustin na patayin ang isang tao sa publiko, lalo na ang sariling nakababatang kapatid ni Tyler. Ang mga aksyon ng taong ito ay nakakasakit lamang. Masama ito. Ngayon kahit na si Natasha at ang iba ay magdurusa. Sumpa si Trent sa ilalim ng kanyang hininga, ng malakas na hininga ang pagkamatay ng kanyang ikatlong kapatid ay nagdulot na sa kanya ng isang makabuluhang suntok. Ngayon, kung hindi rin maihiwasan ang kanyang dalawang pamangkin, magdaragdag ito ng insulto sa pinsala. Bagaman nais niya ang kapangyarihan, hindi niya nais na panganib ang buhay ng kanyang pamilya. Sa isang sandali, hindi niya makapagdududa sa kanyang mga nakaraang desisyon nagawa ba siya ng tamang pagpipilian sa pamamagitan ng pag-aayos sa pamilya Grant? Nakakatakot, matapang, binatang lalaki, napunta ka ng masyadong malayo, matapos ang isang maikling sandali ng pagkabigla, agad na nagagalit ang mga kamag-anak ng pamilya Grant, malakas na pinagalit si Dustin. Matapos itinatag ang kanilang sarili sa Millsburg sa loob ng maraming taon. Walang naglakas loob na hamanin ang autoridad ng pamilyang Grant, hindi lamang mabuting patayin ang isang direktang miyembro ng pamilya sa harap nila. Ang ganitong pag-uugali ay matapang na hindi mapaniniwala. Dustin, sinusugan mo ang banal na autoridad. Ngayon, walang sino man ang makakapagligtas sa iyo, malamig na nagsalita si Tyler. Ang pagkamatay ng kanyang nakababatang kapatid ay hindi nagdulot ng labis na pagkagulo sa kanyang emosyon. Ngunit si Dustin, bilang mamamatay, ay bukas na pinutok ang autoridad ng Pamilya Grant, at kailangan niyang magbayad sa kanyang buhay. Palayain si Natasha, o kung hindi man mamamatay kayong lahat. Habang nagsasalita si Dustin, sinipa niya ang walang buhay na katawan ni Brayden. Thud! Lumipad si Brayden tulad ng isang bola ng soccer, na tumatakbo patungo kay Tyler sa malakas na bilis, tulad ng isang proyekto ng tao. MF! malamig na tumikot si Tyler at direktang pinagtakan ang dibdib ni Brayden. Bang! Nagkaroon ng malakas na pagsabog, at agad na sumagsak ang katawan ni Brayden, na naging isang spray ng dugo at laman na nagkalat sa lahat ng dako. Ang nakapaligid na kamag-anak ng pamilya Grant ay natatakpan ng amag ng dugo, ang kanilang mga mukha ay naging mapatla. Nagpakita na si Dustin ng matinding kalupitan, ngunit hindi nila inaasahan na magiging mas mapawi si Tyler, hindi man nakakatipid ng bangkay ng kanyang sariling nakababatang kapatid. Ang isang solong palad strike ay walang nag-iwan ng buo. Kunin mo siya. Nag-order si Tyler ng malamig, pagkatapos ay kinuha ang isang puting panyo at maingat na linisin ang dugo mula sa kanyang mga kamay. Pag-atake, kasunod sa kanyang utos, isang grupo ng mga elite guard agad na hinuhit ang kanilang mga armas at samonlad patungo sa Dustin. Naglakas loob ko ang sino man sa inyo na gumawa ng isang hakbang. Sa sandaling ito, isang galit na sigaw ang gumiga. Pinangunahan ni Cornelius ang isang grupo ng kiringang na nagsisimula sa eksena. Isang dagat ng mga tao na may nagpapataw na momentum at lakas. Paano ka naglakas loob? Sino kayong mga tao? Paano ka naglakas loob na sumagsak sa pamilya Grant? Mayroon kang ilang nervyos isang grupo ng mga hindi manghuli. Ito ba ay isang lugar na maaari mo lang pumunta? Lumabas ka ngayon. Ipadala ang order. Pagsamahin ka agad ang hukbo upang supijen ang paghihimagsik na ito. Ang hitsura ng kiringang ay nagalit pa sa mga kamag-anak ng pamilya Grant. Kabanata 1234 Stoneway Order Ano ang nangyayari ngayon? Si Dustin. Ang binatang ito, Nabukas na hamon sa autoridad ng pamilyang Grant ay isang bagay, ngunit ngayon ay lumitaw din ang isang pangkat ng mga ruffians, na lumitaw sa paligid at nagdudulot ng kabuluhan. Nakakatakot lang ito. Mga tao ng pamilya Grant, makinig ka. Palayasin ka agad si Natasha. O makikipaglaban kami hanggang kamatayan ngayon. Pinangunahan ni Cornelius ang maraming kiringang na sumulong ng may nagbabanta na pag-uugali na nakaharap laban sa mga puwersa ng pamilya Grant. Labanan hanggang sa kamatayan. Sa palagay mo ba ay may kakayahang gawin mo iyon? Ang pagpapahayag ni Tyler ay puno ng pagkamala. Sa kanyang mga mata, ang kiringgang, gaano man silang makapangyarihan ang hitsura, ay walang iba kundi isang pangkat ng ragtag. Kapag dumating ang hukbo, madali silang mapatay. Dustin, masyadong walang kabuluhan ka. Sa palagay mo maaari mo bang hamanin ang kapangyarihan ng pamilya Grant sa mga maliliit na friton na ito? Nabubuhay ka sa isang panaginip. Si Kate ay naghinga. Bagaman may ilang impluensya ang kiringgang, sa harap ng pamilyang Grant, wala silang iba kundi hindi gaanong mga langgam. Kung hindi ito mahawakan ng kiringgang, paano kung idagdag namin ang aming Stone Order sa mix? Sa sandaling ito, biglang tunog ang isang malakas na boses sa pasok. Kasunod nito, isang ethereal na matandang lalaki at isang pangkat ng mga marangal na individual ang lumakad, na gumagalaw ng makapagpahinga. Lahat ng mga taong ito ay nasa limampung taon, nakasuot ng mahabang damit. Maaaring hindi sila nagpapalabas ng labis na presyon, ngunit ang kanilang presensya ay kasing matatag ng isang bundok, malalim at hindi mapapansin. Ginawa nitong naglakas loob ng mga taon na hindi maliitin ang mga ito. Ang mga baguhan ay walang iba kundi ang panginoon ng Stoneway Order, si Dr. Watkins, at isang pangkat ng mga matatanda at alagad. Ano ang nangyayari? Bakit dumating din ang Stoneway Order? Ang Stoneway Order ay karaniwang hindi kasangkot sa sarili sa mga makamundong gawain o pagtatalo. Ano ang nangyayari ngayon? Kahit na lumitaw ang nakatutulong na Medicine King, mayroon akong masamang pakiramdam tungkol dito. May malaking bagay na maaaring mangyari ngayon. Dahil sa hitsura ng mga tao ng Stoneway Order, nagkaroon ng pagkalungkot sa buong bulwagan. Ang order ng Stoneway ay isang pambihirang presensya sa buong rehiyon ng Baylor Mo. Bagamat maaaring lumitaw silang walang kapangyarihan, mayroon silang isang malawak na network ng mga koneksyon sa mga pangunahing puwersa ang lahat ay nagkasakit paminsan-minsan, at kapag malubhang sakit, wala silang pagpipilian kundi humingi ng tulong mula sa Stoneway Order. Sa paglipas ng mga taon, ang impluensya ng Stoneway Order ay lumaki na halos kapantay sa Three Supreme Faction. Gayunpaman, palaging pinanatili ng Stoneway Order ang isang neutral na paninindigan, kaya ang kanilang biglaang hitsura ay natural na humantong sa haka-haka. Elder Dustin, ngayon, pinamunuan ko ang isang grupo sa Zypher Lodge upang ipagdiwang ang iyong kaarawan, ngunit tila dumating ka rito sa halip. Umaasa ako na wala akong nakaligtaan ng anumang mahalaga, ngumiti si Doctor Watkins habang lumapit siya. Nakarating ka na sa oras lang, bahagyang tumutok si Dustin. Medicine King, ano ang ibig mong sabihin nito? Tutulungan mo ba si Dustin at salungat ang aming pamilya Grant? Malamig na nagtanong si Kate. Kung ang kiringgang lamang ito, madali silang duga ng Pamilya Grant, ngunit kung sumali ang Stoneway Order, magiging nakakaabala ito. Pagkatapos ng lahat, ang impluensya ni Stoneway Order ay napakalaking, at kapag nakipagtakbo sila, maaari nilang palagay ang opinyon ng publiko laban sa Pamilya Grant. Si Dustin ay isang matanda ng ating Stoneway Order. Kung nasa panganib siya, hindi maaaring tumayo ang Stoneway Order at walang gagawin, tahimik na sabi ni Dr. Watkins. Stoneway Order Elder, bahagyang nakalungkot si Kate. Hindi niya inaasahan na magkakaroon ng ganoong pagkakakilanlan si Dustin. Hindi nakakagulat na naglakas loob niyang maging mapag -abangan. General Tyler, ngayon ay dapat maging isang araw ng pagdiriwang, kaya hindi natin dapat hayaan ang mga bagay na lumalaki ng masyadong malayo. Palayain si Natasha, at maaari tayong lahat mabuhay ng may kapayapaan. Hindi ba magiging maganda iyon? Si Dr. Watkins ay nagsalita muli ng may malalim na kahulugan. General Tyler, hindi tayo dapat dumating sa labis sa lahat, o maaari tayong magdulot ng higit pang problema para sa ating sarili, binalaan ni Dr. Watkins ng may malalim na kahalagahan. General Tyler, huwag kang maging mapagmataas. Gusto ng inspector na ito na makita kung paano ka magiging walang kabuluhan sa harap ko. Bigla, isang mahigpit na boses ang tumunog sa pasok. Kasunod nito, isang lalaki sa gitnang may edad na may utos na presensya at isang grupo ng mga gwardya ang pumasok. Ang taong ito ay walang iba kundi ang gobernador ng lalawigan, Panginoong Zinuz. Kabanata 1235 Panginoong Zinuz. O aking Diyos! Ito ba talaga ang Panginoon Zinuz? Bakit siya narito? Tingnan mo kung paano nagdala ng napakaraming mga bantay ni Panginoon Zinuz. Mukhang hindi siya narito para sa pakikipag-ugnayan. Siyempre hindi. Sino ang nagdadala ng napakaraming mga bantay sa isang kasal? Malinaw na narito siya upang magdulot ng problema. Ang hitsura ni Lord Zinuz ay nagdulot ng agad na pagkabalisa sa bulwagan. Kahit na ang mga kamag-anak ng pamilya Grant na naruroon ay nagpakita ng isang malub dapat pansinin na ang taong dumating lamang ay ang gobernador ng lalawigan. Ang nagmamayari ng buong autoridad ng militar at pampulitika sa buong lalawigan. Isang mataas na ranggo na opisyal. Isang tunay na gobernador ng hangganan. Sa pagkakaroon ng gayong mataas na ranggo na figure, kahit na si Tyler, na hawak ng titulo ng Tiger Might General, ay mapigilan. Brother Dustin, okay ka ba? Matapos pumasok, unang nagtanong ni Panginoon Zenos tungkol sa kagalingan ni Dustin. Maayos ako. Salamat sa iyong pag-aalala, Gobernador, matagal na tumakong si Dustin. Mabuti iyon, ngumiti si Lord Zenos, ngunit nang tumingin niya kay Tyler, biglang lumamig ang kanyang pagpapahayag. Tyler, mayroon kang medyo kapangyarihan, ha? sa palagay mo ba dahil ikaw ay isang pangatlong rango na general? Maaari kang kumilos ng walang pag-iingat at maniwala na walang makakapagpigil sa iyo. Walang mabait ang kanyang mga salita at hindi nagbigay ng mukha sa pamilya Grant. Gobernador, hindi mo naiintindihan. Si Dustin ang dumating dito upang magdulot ng problema, at ipinagtatanggol lang namin ang ating sarili, madali na ipinagtanggol ni Kate. Tama iyon si Dustin ang bukas na pinatay ang isang miyembro ng pamilya Grant at hamon ang autoridad ng aming pamilya. Kailangan nating maghanap ng hustisya. Sumunod ang mga miyembro ng pamilya Grant. Humihika kayong lahat. Naghihintay ang Panginoon Zinuz. Huwag mo bang hindi ko alam kung ano ang nangyayari dito. Inagaw ng mga miyembro ng pamilya Grant si Miss Harmon at pinatay sa publiko si Hector ang iyong mga masasamang pagkilos ay nagdulot ng galit sa parehong mga Diyos at tao. Iniwan ng kanyang mga salita ang mga miyembro ng pamilya Grant ng walang pagsasalita. Wala silang lupain upang tumayo sa mga tuntunin ng kadahilanan. Panginoong zinos, wala akong mga paghihirap sa inyo, kaya bakit mo ako kailanganin? Mas malamig ang mukha ni Tyler, at ang kanyang tingin ay naging kaaway. Sa huling pagkakataon sa tirahan ng pamilya Harmon, nakagambala at nakagambala ni Lord Zenos ang kanyang mga plano. Hindi niya inaasahan na ngayon, magpapakita muli ang lalaking ito at kahit na masisira ang eksena. Wala itong maliit sa labis na provokasyon. Kayo, bilang isang general ng Dragon Marsh, dapat itaguyod ang batas, ipatupad ang hustisya, at mapanatili ang katwiran. Ngunit tingnan ang iyong mga aksyon, paano naiiba ang mga ito sa mga kriminal. Mahigpit na nagsabi ng Panginoong Zinus. Panginoong Zinus, bagaman mas mataas ang iyong opisyal na posisyon kaysa sa akin. Hindi ito nangangahulugang may karapatan kang magdikta sa akin. Nakatayo si Tyler na may kanyang mga kamay sa likod ng kanyang likod, hindi nagpapahiwatig ang aking posisyon bilang isang general ay ipinagkaloob ng pamilyang imperial at nahuhulog sa ilalim ng jurisdiction ng ministry ng digmaan. Kahit na ikaw ang gobernador ng lalawigan, wala kang autoridad na makagambala sa aking mga gawain. Ang isang gobernador ng lalawigan ay ang pinakamataas na ranggo ng opisyal sa isang rehiyon. na nangangasiwa sa kapwa militar at pampulitika na autoridad. Bagaman mataas ang kanilang mga opisyal na posisyon, Kabilang sila sa iba't ibang sistema, ang mga opisyal ng sibil at mga opisyal ng militar ay palaging may mahigpit na relasyon. Kung talagang nakasalungat sila, hindi siya kinakailangang natatakot dahil mayroon siyang makapangyarihang tagataguyod. Tyler, huwag kang maging mapagmataas. Malamig ang panginoong Zinoz. Ang Southern Province ay nasa ilalim ng aking jurisdiction. Kung gumawa ka ng anumang nakakatakot na mga gawa, hindi ako tatayo ng walang kamay. Panginoong Zinos, lagi kong sinunod ang batas. Nasaan ang nakakatakot na gawa na pinag-uusapan mo? Kumpiyansa na ipinahayag ni Tyler. Kahit na nagawa ako ng ilang krimen. Hindi ito isang bagay na isang lokal na opisyal na tulad ng madaling hawakan mo. Sa sandaling natapos niya ang pagsasalita. Isang makapangyarihang at nakakatatawa na tinig ang biglang gamulong sa hangin. Hindi ka mahawakan ni Panginoong Zinus. Paano kung pumapasok ako? Kabanata 1236 Gobernador ng Lalawigan at Suporta ng Grand Marshal Ang matandang lalaki ay naglalakad ng may nakakatatawang presensya. Ang kanyang mukha ay puno ng autoridad hindi nakikita. Nagdulot siya ng isang pakiramdam ng pagiging panginginig sa gulugad ng isang tao, na nagpapalamig ang mga tao sa pamamagitan lamang ng pagtingin sa kanya. Ito ay si General Murray. Narito si General Murray. O kabutihan ko. Ano ang nangyayari ngayon? Bakit nagpapakita ang nakatutulong na si General Murray? Masama ito. Nasa problema ang pamilya Grant. Nakita si General Murray, muling sumabog ang buong eksena. Nakakagulat na ang hitsura ni Lord Zenos, ngunit ngayon na dumating din si General Murray, talagang hindi ka ito bilang dating Grand Marshal na nakamit ng mahusay na mga gawa sa militar, si General Murray ay lubos na iginagalang at maimpluensya. Sa buong buhay niya, nakipaglaban siya sa maraming mga labanan, at ang kanyang mga alagad at proteges ay kumalat sa buong bansa. Kung ito ay sa mga tuntunin ng kapangyarihan, koneksyon, o impluensya, mayroon siyang posisyon ng utos sa buong rehiyon ng Baylor Mo. Kahit na si Panginoong Zenos, bilang gobernador ng lalawigan, ay lalilipin niya. Bata, narito ako upang suportahan ka ngayon. Tingnan natin kung sino ang naglakas loob na maging matapang. Hindi sinaksaya ni General Murray ang anumang mga salita at agad na tumayo sa tabi ni Dustin, na ipinahayag ang kanyang paninindigan. Gayunpaman, muling nagulat ang pagkilos na ito ang karamihan. Ano? Dumating si General Murray dahil sa batang ito. Ito ba ay isang biro? Paano ito posible? Anong uri ng background ang kailangan ng batang ito upang mayanyayahan si General Murray na makialam? Mukhang may malakas na koneksyon ang lalaking ito. Napuno ng hangin ang mga bulong at talakayan. At ang paraan ng pagtingin ng mga tao kay Dustin ay nagbago ng malaki. Sa una, naisip nila na dumating dito si Dustin upang magdulot ng problema at nakakasakit sa sakuna. paman na pagtanto nila ngayon na handa na siya. Lumabas na hindi lamang siya nagkaroon ng kakayahan sa militar ngunit mayroon ding malakas na koneksyon sa parehong sumusuporta sa kanya ng gobernador ng provincial at ng grand marshal. Sa ganitong suporta, maaari siyang lumakad na may mataas ang kanyang ulo. Diyos ko, sino ang lalaking ito? Nagulat ang pagpapahayag ni Kate at nahihirapan niyang maniwala palagi niyang naisip na si Dustin ay isang marginal artist lamang na walang anumang kapangyarihan o impluensya. Mula sa simula, tiningnan niya siya at itinuring siyang mas mababa. Gayunpaman, napagtanto niya ngayon kung gaano siya mali, at ganap na nawala ang kanyang paghatol. Hindi lamang si Dustin ay may mga kasanayan sa militar ngunit mayroon ding malawak na network ng mga maimpluensyang koneksyon nilinaw nito na mayroon siyang mga kwalifikasyon upang hamanin ang pamilya Grant. O hindi, sino talaga ang batang ito? Ang pangkat ng mga tao ng pamilya Harmon ay nalulungkot at hindi makapaniwala sa kanilang mga mata. Mukhang iniwan ng kanilang mga kaluluwa ang kanilang mga katawan. Inako si Natasha, at napatay si Hector. Lahat silang ipinahiwatig, at malamang nahayaan si Dustin, na may malapit na ugnayan kay Natasha, ang bagay ay malamang na magpahinga. Noong nakaraan, maaaring maiwasan nila ang problema sa pamamagitan ng pag-asa sa kapangyarihan ng pamilya Grant. Ngunit ngayon ay pinahayag ni Dustin ang kanyang mga impluensyang koneksyon, kahit na ang pamilya Grant ay maaaring hindi maglakas loob na kumilos ng walang pansin. Sa madaling salita, kung humingi ng higantay si Dustin, lahat sila ay nasa isang napakakilabot na sitwasyon. Napakalakas ba talaga ang batang ito? Ang grupo ni Trent ay nagulat at nalulungkot, hindi makapaniwala sa kanilang mga mata. Kabanata 1237 Ang Lumang Grant Ang General Murray, ang pamilya Grant at ang pamilyang Murray ay hindi kailanman nakagambala sa mga gawain ng bawat isa. Kailangan ba talaga para sa iyo na dumating dito at magdulot ng problema? Si Tyler ay nakalamot. Sa kanyang kasalukuyang lakas, hindi niya direktang harapin ang dalawang higanti, ngunit hindi iyon nangangahulugan na kailangan niyang magkompromiso. Bilang tuktok ng three absolute picks, natural na may sariling background at lakas ang pamilyang Grant. Kung bukas nilang harapin ang isa't isa, hindi pa rin sigurado kung sino ang lalabas sa itaas. Masyadong marami ba ito? Si General Murray ay tumutok. Kung hindi para sa iyong pamilya Grant na nagdudulot muna ng problema, bakit ako lalabas dito? Iminumungkahi mo ba na ang pamilya Grant lamang ang maaaring ipagtanggol ang sarili laban sa pagsalakay? Ngunit walang makakagawa ng iba. Ngayon ay kaarawan ni Dustin, at bilang matatanda, orihinal na pinaplano niyang dumalo sa pagdiriwang sa Zypher Lodge. Gayunpaman, nang marinig niya ang tungkol sa sitwasyon, agad siyang nagmadali kasama ang kanyang mga lalaki. Tyler, kung ayaw mong magdulot ng higit pang problema, palayain ka agad ang hostage. Kung hindi man, hindi mo magagawa ang mga kahihinatnan. Malamig na nagbanta si Lord Zinus. Lord Tyler, bakit hindi natin? Nakakalimutan lang ito. Nag-aalin lang ang si Kate at mahina na iminong Ngayon ang araw ng aming pakikipag Hindi ang kop na lumikha ng isang malaking eksena palabas muna natin si Natasha upang kalma din ang sitwasyon. Tulad ng para sa mapa ng kayamanan, maaari nating planuhin ito sa ibang pagkakataon. Ano sa palagay mo? Tumahimik, nagagalit si Tyler at itinaas ang kanyang kamay upang subuksan siya. Ang napakalaking puwersa ay naging sanhi ng pag-ikot at halos mahulog si Kate. Agad na namamaga ang kanyang magandang mukha. Panginoon Tyler, tinakpan ni Kate ang kanyang nasusunog na mukha Pakiramdam na nawala hindi niya naiintindihan kung aling bahagi ng kanyang mga salita ang nagalit sa kanya. Walang silbi. Ito ang kasalanan mo. Hindi maganda ang pagpapahayag ni Tyler. Ang pamilyang Grant ay namuno si Baylor Moe sa loob ng maraming taon, at hindi sila kailanman sumunod sa sinuman. Kung binanta sila at napilitang kumilos, ito ay magiging isang suntok sa kanilang reputasyon bilang isang namungunang pamilya. Bata, mayroon kang tatlong minuto upang isaalang-alang ang iyong mga aksyon. Kung hindi ka humingi ng paumanhin sa oras, huwag sisihin ako sa pagiging kaaway. Naglabas ang pangwakas na babala si General Murray. General Murray, ikaw ay isang Grand Marshal, at gayon pa man pinapababol mo ang mga junior ng aming pamilya. Anong uri ng kakayahan iyon? Bigla, ang isang malungkot at mababang boses ay gamulong sa hangin ang mga tao ay hindi malay na binugol ang kanilang ulo upang tingnan. Mula sa panloob na patayo sa malayo, isang puting pigire ay biglang tumataas sa kalangitan, na tumataas sa itaas ng ulo ng lahat. Kasunod nito, nagbago ng direksyon ng puting pigire, tulad ng isang tumataas na agila, lumubog ito ng may mapanirang puwersa. Habang malapit itong magbagsak ng husto, kumalat ng puting pigire ang mga braso nito, at agad na huminto ang epekto. Sa isang magaan na hangin sa ilalim ng mga paan nito, lumulutang ang figure ng may kahanga-hanga na dumating ng hindi gumagawa ng tunog. Mabilis at mabagal, kinokontrol ng madali. Nagpakita ng figure ang hindi kapanipani walang mga kasanayan sa militar pagkatapos ng pagdating, nakita ng lahat sa wakas na ito ay isang matandang lalaki na puti. Ang matandang lalaki ay nagbihis sa tradisyonal na damit, may manipis na katawan, at isang matuho na hitsura. Gayunpaman, ang kanyang mga mata ay matalim at tumutok, paminsan-minsan ay nagpapakita ng nakakatakot na gilid ang matandang lalaki ay walang iba kundi ang haligi ng pamilyang Grant, Thaddeus Grant. Lolo, nakita ang bagong babago, lumiwanag ang mga mata ni Tyler. Agad na bumaba ang nakaraang pag-igting sa hangin. Sa paglitaw ni Thaddeus, nagsisimula ang lihim na sandata ng pamilya Grant. Kahit na sumama ang Panginoon Zenos at General Murray, wala silang matatakutan. Matapat at matapang na Count Thaddeus. Pinapit ng Panginoong Zenos ang kanyang mga mata at naging mas masenso. Kabanata 1238 Ang Pagtanggi Ang pamilyang Grant ay naging isang namungunang pamilyang aristokratiko sa loob ng isang daang taon dahil sa kanilang naipon na lakas partikular na ang nakaraang pinuno ng pamilya, si Tadeus, na isang mahusay na stratego. Sa kanyang nakababatang taon, naging matalino siya sa pagpili ng kanyang Panginoon sa pakikibaka para sa kapangyarihan ng imperial. Pagsuporta sa kanang panig. At pagkatapos ay patuloy na tumutulong sa kanilang pagtaas, naging pangunahing haligi ng pamilya Grant at sa wakas ay personal na binigyan ng titulo ng Lol at matapang na count ng emperador ang kanyang kapangyarihan at katayuan, pati na rin ang kanyang personal na katapangan, ay hindi mahina kaysa sa General Murray. Sa ilang aspeto, nalampasan pa niya siya. Ang tanging pagkakaiba ay nakamit ni General Murray ang kanyang reputasyon sa digmaan ng digmaan, habang nakamit ni Thaddeus ang kanya sa pamamagitan ng pampulitikang maniobra. Bagaman naiiba ang kanilang mga landas, pareho ay nangungunang antas na mga figure sa kanilang sarili. Hahaha! <laughs> Mahusay ito! Sa wakas ay lumitaw ang lumang ulo ng pamilya, sa matandang pinuno ng pamilya dito. Sino ang naglakas loob na maging mapagandang sa pamilyang Grant? Nakita si Thaddeus, na puno ng kagalakan ang mga miyembro ng pamilya Grant. Parang natagpuan nila ang kanilang gulugod, na tinatanggal ang nakaraang madilim na kapaligiran. Anak na babae, naligtas kami, naligtas kami! Naramdaman ni Trent na parang binigyan siya ng paghihiwatig at labis na natutuwa. Nag-aalala siya tungkol sa kung paano malutas ang sitwasyon, ngunit ang hitsura ni Tadeus ay nagbigay sa kanya ng pag-asa. Mahusay. Alam kong ginawa ko ang tamang pagpipilian. Natutuwa din si Kate. Hindi lamang si Tyler ay may isang mapang ako na hinaharap ngunit mayroon ding isang mataas na ranggo na lolo. Ang pamagat ng Loyal and Brave Count ay maaaring walang tunay na kapangyarihan, ngunit kinakatawan nito ang napakalaking karangalan at isang hindi maunawaan na network ng mga koneksyon. Sa mga kritikal na sandali, maaari pa nilang direktang makilala ang emperador. Sa napakalaking figure na namumuno, sino ang maaaring magbanta sa pamilya Grant? Dustin, o oh, Dustin, kahit na sinusuportahan ka ng Panginoong Zenos, ano ang magagawa mo? kahit na mayroon kang General Murray bilang tagapagtagugol, kaya ano? Sa huli, hindi mo pa rin may save si Natasha, at hindi mo pa rin mababago ang sitwasyon. Palagi kayong magiging kop na matakay sa ilalim ng aming mga paa. Si Kate ay nagmamasok sa kanyang sarili, isang malamig na ng ngiti sa kanyang mukha. Inamin niya na mayroong ilang mga kakayahan si Dustin, ngunit sa kasamaang palad, hindi siya makapagpukaw ng anumang malalaking alon. General Murray, ikaw at ako ay parehong mga makabuluhang figure. Ngunit ngayon, pinapababol mo sa publiko ang aking apo. Sa palagay mo ba ay walang kapangyarihan ang pamilya Grant? Tumayo si Tadeus na may kanyang mga kamay sa likod ng kanyang likod, ang kanyang pagpapahayag ay walang malasakit. Hindi niya kailangang maging magalang dahil dumating na sila upang magdulot ng problema. Thaddeus, malinaw natin na sinimulan ng iyong apo ang problema na ito. Naghahanap lang kami ng hustisya. Mayroon bang problema sa iyon? Mahimik na tumugon si General Murray. Kung gusto mo ng hustisya, dapat kang makipag-usap ng direkta sa akin. Anong uri ng kakayahang bumabol sa isang junior? Sumagot si Tadeus ng mahirap. Nagtatago ka at hindi lumalabas. Sino ang nakakaalam kung nasaan ka? Nagbukas si General Murray. Ngayon na narito ako, ano ang gusto mong sabihin? ang pagtingin ni Tadeus ay hindi nakakagalit. Kung gusto mo ng hustisya, ibigay alinman ang tao ng kusang loob o hahanap namin siya. Ang iyong pagpipilian, diretso ang General Murray sa punto. Ikabit ang isang tao. Narinig ko na walang ganoong bagay mula sa aking apo. Ano ang sinasabi mo? Nagtanong si Tadeus, na bumalik sa kanyang apo. Hindi, wala, hinugol ni Tyler ang kanyang ulo. Well, Narinig mo ba iyon? Sinabi ng apoko na wala, maaari kang umalis ngayon. Inilagay ni Thaddeus ang kanyang kamay ng hindi, na parang hinahabol niya ang mga langaw. Isang salita ng pagtanggi, at gusto mong ipadala kami. Sa palagay mo ba tayo ay mga idiota? Naging malamig ang mukha ni General Murray. Kung hindi mo ito gusto, maaari kang makipag-usap sa akin ng direkta. Nakikipag-aapi sa nakababatang henerasyon, Anong uri ng kakayahan iyon? Sumagot si Tadeus nang may hangin ng pangangibabaw. Kung gusto mo ng hustisya, ibigay alinman ang tao ng kusang loob o hahanap namin siya. Ang iyong pagpipilian, hindi isa si General Murray na nagpapalit ng mga salita. Ibigay ang tao ng kusang loob. Imposible. Naghahanap sa kanya. Kahit na imposible. Ang pamilya Grant ay hindi isang lugar kung saan maaari kang kumilos ng walang pakialam. Mahigpit na sinabi ni Taddeus. Hey, ikaw ang matandang lalaki. Tumanggi ka bang makipagtulungan? Sa palagay mo ba ay hindi ko kayo mapapanggalan ngayon? Galit na sinabi ni General Murray. Kabanata 1239. Paghahayag ng Ultimate Grandmaster. Tanggalin ang aking pamilya. Mayroon ka bang kakayahan para dito? Malamig na tumikot si Taddeus. General Murray, hindi mo sa palagay na maaari kang kumilos ng mahirap sa aking teritoryo dahil dahil nagdala ka ng ilang mga tao sa iyo, di ba? Ang mansyon ng iyong general ay talagang makapangyarihan, ngunit ang mansyon ng aking Viscount ay hindi lamang isang pangalan. Kung may naglakas loob na kumilos ng walang pag-aalaga dito, may karapatan akong kumilos muna at magulat sa ibang pagkakataon. Kumilos muna at pag-uulat mamaya, ba? Halika, Magsagawa tayo ng laban, at tingnan natin kung kanino ang mga puwok ang mas mahirap. Binukol ni General Murray ang kanyang mga manggas, handa ng makipaglaban. Marshal Lord Christopher, gusto mong makipaglaban, ba? Okay, makakahanap ako ng isang taong sasamahan sa iyo. Bigla na itinaas ni Thaddeus ang kanyang tinig at sumigaw, Brother Zachary, ikaw na ang oras. Ha! Ha ha ha! Sa sandaling natapos na siya ng pagsasalita, biglang sumabog ang mabigla na pagtawa, na bumagsak sa hangin. Ang tawa ay tila nagmula sa lahat ng direksyon at nakakabuti. Ang mga ordinaryong tao ay may sakit at lubos na tinakop ang kanilang mga tainga. Kasabay nito ay tumawag ang tawa, isang pulang figure ay biglang bumaba mula sa kalangitan, tulad ng isang cannonball, at lumapag ng malakas sa gitna ng eksena. Boom! isang malakas na ingay ang gamulong, at lumipad ang mga bato sa lahat ng direksyon, at lumabas ang alikabok. Isang makapangyarihang hangin na nakasentro sa landing point at lamalaw sa lahat ng direksyon. Na nagdudulot ng tumayo ang buhok ng mga tao, ang kanilang mga damit ay nagpapahirap na panatilihing bukas ang kanilang mga mata. Matapos lumipas ang malakas na hangin, lumabas ang isang kalagitnaan na lalaki na may maapinis na pulang damit na may mga kulay abo na templo na may mataas na ulo. Matangkad siya at may matalim na mata. Ang kanyang buong katawan ay tila isang bola ng apoy na nagpapalabas ng isang maunag na aura at mabilis na tumataas ang temperatura sa paligid niya. Saan man siya dumaan, labis na nagpapawis ang mga tao, pinapabilis ang kanilang hininga at nadama sila ng labis na mainit. Ito ay Zachary. Ito ay si Zachary Graves, isa sa limang Ultimate Grandmasters ng Baylor Mo. Sa sandaling nakita ng karamihan ang mukha ng lalaki, bumagsak ang buong eksena. Ano? Zachary. Paano siya nagtapos dito? Ang aking kabutihan. Hindi ko inaasahan na magkakaroon ng nangungunang militar master tulad ni Zachary na nagtatago sa mansyon ng Viscount. Sa Zachary dito. Tila hindi makakasamantalahin ni General Murray at ng iba ang sitwasyon ngayon. Panipi tuldok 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 panipi. Ang hitsura ni Zachary ay nagdudulot ng mga talakayan sa karamihan. Ang five ultimate grandmasters ng Baylor mo ay lahat ng namungunang militar masters, bawat isa ay may kakayahang harapin ang isang hukbo ng mag-isa. Sa pagsali ni Zachary sa pamilya Grant, lubos na pinahusay ang kanilang lakas. Thaddeus! narinig ko na may nagdudulot ng problema dito. Sino ang maaaring maging matapang? Naglakad si Zachary na may mapagmataas na pag-uugali. Hoy, ito ang mga tao sa harap mo mismo, itinuro ni Thaddeus ng may makabuluhan kay General Murray at ang iba, malamig na sinasabi, General Murray, sinabi mong gusto mong makipaglaban, di ba? Halika at subukan ang iyong mga kasanayan kasama ni Zachary. Tingnan natin kung mahawakan ang mga lumang buto mo ang ilang mga paggalaw. Ham, nang marinig ito, hindi makakatulong si General Murray na maglagay ng kanyang mga mata. Alam niya ang lakas ni Zachary. Siya ay isang militar master kapantay sa si Emperor, Edmund Robinson. Sa mga tuntunin ng purong kakayahan sa militar, siya ay nasa tuktok ni Baylor Mo. Kahit na sa kanyang punong panahon, Walang kumpiyansa si General Murray sa manalo laban kay Zachary, hindi lamang ngayon nang nakabawi pa rin siya mula sa kanyang kamakailang pinsala. Kung gusto mong makipaglaban, matandang lalaki, makipaglaban tayo. Ngunit hindi rin ako babalik. Direktang nakaharap ni General Murray si Thaddeus, iniiwasan ang isang direktang hamon kay Zachary. Matanda, ang paghahanap ng tulong sa labas ay ang itinuturing mong katapangan kung mayroon kang lakas, labanan mo ako. Sabi ni Zachary, mahirap ang tono niya. Kabanata 1240 Labanan ng mga Amortals Sa puntong ito, nagsalita ni Zachary ng may ngiti na hindi gaanong umabot sa kanyang mga mata, sinasabi nila na ang mga taktika ng militar at marshal na sining ay dalawang magkakaibang bagay. Lubhang mausisa akong malaman kung ang iyong mga likas na matatay o kung mas mataas ang aking mga kasanayan sa martial arts ang pahayag na ito ay nagdulot ng isa pang pagkabalisa sa karamihan. Ito ay isang malinaw na hamon. Sa katunayan, iba't ibang mga espesyalista sila. Kung dumating sa diskarte at taktika, magkakaroon ng pangunahing kamay ni General Murray. Gayunpaman, sa mga tuntunin ng kakayahan sa militar, napakakaunti sa lahat ng Baylor mo ang maaaring makipagkompetensya kay Zachary. Ang problema ay bukas na hinamon ni Zachary si General Murray, at kung tumanggi siya, makapinsala nito ang kanyang reputasyon at prestihiyo. Zachary, kung nais mong hamanin ang General Murray, hindi ka kwalipikado. Hayaan mo akong hawakan ka. Ang isang malamig at malinaw na boses ng babae ay biglang tumawag ang lahat ng mata ay bumalik sa pinagmulan ng tinig, na nagsisiwalat ng isang kapansin-pansin na babae na nakasuot ng pulang damit na militar. Mayroon siyang maikling buhok na pilak, at malamig at walang malamig ang kanyang pag-uugali. Nagkaroon ng pahiwatig ng katapangang pangmilitar sa kanyang hitsura, na ginagawa siyang hitsura ng utos at bayani. Wow! Ito ay Scarlet Spanner. Narito rin ang A Goddess of War. Hindi ka Tama ko ba nakita iyon? Kahit na ang pinakamalakas na babaeng diyosa ng digmaan ng Dragon Marsh ay narito. Ano ang nangyayari ngayon? Isang labanan ng mga immortals. Ito ay talagang labanan ng mga immortals. Ang paglitaw ni Scarlet, na kilala bilang diyosa ng digmaan, ay nagdulot ng isa pang pagkabalisa sa karamihan. Ang lahat ng ito ay mga kilalang figures sa tuktok ng kapangyarihan ni Dragon Marsh ang pagkita sa isa sa kanila ay isang karangalan, ngunit biglang nakatagpo ng napakaraming pambihirang individual ay iniwan sila sa kawalan ng pananampalataya. Hindi siya ulit. Narito na ulit siya. Tumawag si Kate, bumabalik at nagtatago sa likod ni Tyler. Sariwa pa rin sa kanyang isip ang alaala tungkol kay Scarlett na pinatay si Dylan sa tirahan ng pamilya Harmon, at naiwan ito sa kanya ng malalim na takot. Maaari bang maging ang Scarlet Spanner ay inaniyayahan ni Dustin? Nagulat si Trent at ang iba pa. Hindi nila makakatulong kundi makaramdam ng pakiramdam ng pagunawa. unawa Huling pagkakataon, maaari nilang ipasa ito bilang isang pagkakataon, ngunit ngayon, tila malapit na nauugnay ang presensya ni Scarlet kay Dustin. Scarlet, pinalitan ni Tyler ang kanyang mga mata at naging seryoso ang kanyang pagpapahayag kabilang sa mga nakababatang henerasyon sa Dragon Marsh, kakaunti ang maaaring ihambing sa kanya. Gayunpaman, walang alinlangan na isa sa kanila si Scarlet. Habang maraming taon siyang nagtrabaho ng husto at nakamit lamang ang ranggo ng isang third grade Dark Panther Cavalry General. Si Scarlet ay naging unang grado ng Diyosa ng Digmaan, na nagbigay sa kanya ng pribilehiyo na direktang makipag-usap sa hukuman ng Imperial. Malinaw ang pagkakaiba sa pagitan nila, at kasing malawak ng pagkakaiba sa pagitan ng langit at lupa. Scarlett, na mamaw si Tyler, nagiging mas solemn na ang mukha niya. isinasaalang alang-alang ang kanyang katayuan at kakayahan, matinding kamalayan niya ang agwat sa pagitan nila. Gayunpaman, dahil bukas na hinamon siya ni Scarlett, ang pagtanggi ay makakapinsala sa kanyang reputasyon at dignidad. Scarlett, gusto mo akong hamanin. Mabuti, tinatanggap ko ang iyong hamon. Tingnan natin kung ano ang kakayahan mo, sagot ni Tyler na may pahiwatig ng ngiti, hindi bumalik mula sa paghaharap kay Scarlett. Mahusay. Matagal kong nais na makipag-usap sa iyo, kumpiyansa ang sumagot si Scarlett. Habang naghahanda ang dalawang kakilala-kilalang individual na harapin, lumaki ang pagigting sa silid. Maraming salamat, see you sa susunod na kabanata.